last night, sa kauna-unahang gabi ng mid-rounds, sumalang na ang first of 6 groups. At nalaman na rin ang tatlong Kitty Hopefuls na pasok sa semifinals. First, ang nanguna sa audience scores. We say congratulations to Yasi Estrada! At dalawa naman na pinili ng Idol judges. Pinili namin dalhin sa live semifinals, Leysa. Tonight, isang panibagong grupo naman ang haharap sa mid-rounds. Tulad ng unang grupo, bago sila sumalang on stage, nagkaroon din sila ng mentoring with one of the country's top musical directors, Raul Mitra. Hello, kids! Hello, Sir Raul! Wow! Excited na ba kayo? Okay, ako din excited. Kasi narinig ko kayo, yung mga video nyo, ang kagaling nyo. Marami kaming mga advice na ibibigay sa inyo. Minsan, kontra yun sa ibang tinuro sa inyo ng magulang nyo o ng ibang coach nyo. Kasi teaching voice kasi may exact science. Ang gagawin nyo, kukunin nyo yung advice namin at ipapractice nyo iba-ibang ways para din as singers, maging flexible din kayo. Matapos ang general mentoring, nag-one-on-one na si Sir Raul with the Kitty Hopefuls. Talagang kinakanta mo yun para sa isang tao. Dapat titingnan mo siya. Ka masyado pumikit. Yung O mo, totoo, gusto ko i-round mo pag it's a little too masyadong masyadong binubuka lucky. It's lucky. But very minor, but important. Tatamaan mo yung nota, pero dito ka muna manggagaling, tapos i-scoop mo. Tamaan mo kagad yung nota. Pansin ko, medyo nanginginig nga yung boses mo eh. Iniginaw po kasi ako. Oo nga. Alam mo, mahirap kumanta pag malamig. Kaya sabihin mo sa mami mo, yung mga damit mo dapat siguro lagi kang may jacket. Kanya-kanyang review ang mga kids sa mga homework ni Sir Raul. At pagdating sa araw ng mid-rounds, ang judges naman ang nagbilin sa Kitty Hopefuls. Hello! Hi! Hi, Ate Angel. Hello! Game. Sino bang unang mag-audition uli? Hindi, tapos na tayo doon. Tapos na tayo doon. Ano ginagawa natin dito? Wala lang. Tatanungin natin sila, excited ba kayo? Yes! Very good. Meron lang akong gustong paalala sa inyo. Ang isang contest ay hindi naman contest ng pataasan or palakasan ng boses. Ang pinagbabasihan namin kung paano nyo kakantahin ng isang kanta na mararamdaman namin. Pero kung meron kayong isang birit na ganun, maganda rin yun. Pero kailangan hindi kayo nagsistrain. Pero there are 11 of you right now, okay? Yes. Pero you also have to know na 3 lang ang makakapunta sa live semifinals. Yes. Alam namin, kids, na lahat kayo naghanda, nag-practice every day para sa oras na to. So, ang gusto lang namin sabihin, sana while nagpe-perform kayo, enjoy nyo lang kung ano yung kinakanta ninyo. Pero nakakatulong ang pagkapanalo at pagkatalo sa kakaibang klaseng paraan para lalo pang, Mas gumaling. Never give up, mismo. Ako, I'm so excited to see them perform. So Yes. excited ba kayo? Game na tayo? Alright. At sa ilang saglit nga ay nagsimula na ang mid-rounds. Nagbabalik ang Kitty Hopefuls sa Idol Kids stage. Pero sa pagtatapos ng gabing ito, 3 lang ang makakakuha ng pinaglalaban ng spotlights at magbabalik para sa susunod na round ng ating kompetisyon. At sa pagtatapos ng gabing ito, malalaman na natin ang 3 aangat sa pagkanta at aabante papunta sa kanilang mga pangarap na maging kauna-unahang Idol Kids Philippines Grand Winner. Kaya kapit lang dahil nandito na tayo sa ating mid-rounds ng Idol Kids Philippines! Let's go, kids! Good evening, kapamilya, kapatid, at ka-A to Z all over the world! Idol fam, are you ready? Let's do this! Well, this is gonna be a difficult night, pero kasama natin ang mga haharap sa mas mahirap na desisyon. Kasama po natin ang Idol Kids Judges! Mr. Pure Energy, Gary Valenciano. We got a power diva, Angeline Quinto. Record-breaking singer-songwriter, Juan Carlos. Kuya
Mama JK. And the Asian songbird, Miss Regine Velasquez Alcacid! Judges, please take your seats. Make yourselves comfortable. Thank you! Dapat maging happy pa rin ang magiging core memory ng mga bagets. Makikisali sa saya at kulitan ang Idol Kada sa ating official online show, ang Idol Kids Philippines Spotlight. Yan. Hello, Shania and Emilio! Anong latest dyan? Hi, I'm the Jaws and Kuya Robbie. Kung dyan sa stage, puro kantahan, dito naman, kwentuhan. At kung gusto nyo makita ang mga backstage preps and more behind-the-scenes actions, then tumutok lang kayo dito sa Idol Kids Philippines Spotlight! Yes, get to know the Kitty Hopefuls more behind the competition. Kasi at the end of the day, Emilio, bata pa rin sila. Kaya abangan ang mga paandar namin for the kids and for you, mga Idol Kadas. So stay tuned. Back to you at the Jolens and Kuya Robbie. Well, excited na kaming ma-witness ang kulitan na yan, ha? Let's make this a great night to remember for all of us, especially for our Kitty Hopefuls, okay? So guys, make sure na nakatutok din kayo sa Idol Kids Philippines Spotlight para maging kompleto ang inyong Idol Kids experience, alright? Thank you, Shai and Emilio. Thank you, thank you! Simulan na natin ang mid-rounds for tonight. Sino ang unang magpapakita ng kanyang pinaghandaang performance? Kilalanin natin siya. Ang unang Kitty Hopeful na sasala ngayong gabi ay nakilala dahil sa kanyang old soul voice at bibong mga sagot sa judges. Uuwi na kita. Pati naman po. Ang kakyuta ni Gab ay kinatuwaan hindi lang ng judges pero pati na rin ng online world. At ang kanyang audition video ay umabot na ng millions of views. Nagulat po ako. Bilang pasasalamat po sa mga nanood sa akin, hindi po ako nakakalimot gumawa ng mga mabuting bagay. Pag may nakikita po akong pulubi, naluluha po ako, naiyak na lang po ako bigla-bigla. Tapos sasabihin po ng mama ko, "Oh God, bakit ka umiiyak?" Tapos sabihin ko, pulubi po kasi nakakaawa po. Yun po sasabihin ko. Tapos binibigyan na lang po ako ng pera tapos ibibigay po. Ano naman ang nararamdaman mo ngayong mid-rounds, Gab? Bigla po akong kinabahan kasi baka matatalo na ito. Grupo-grupo na, tanggalan na. Tapos mas mag-iigihin ka to. Sabihin ko po kay mama. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako. Ako lang, kahit nasaan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig ko'y alamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang naman ang isip. Ikaw ang siyang tibok, yaring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamang sa'yo. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pong lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging lamang sa'yo. Minamahal, minamahal Oh my God! Ano, kamusta ka? Ano pakiramdam? Gusto mo pa rin bang iuwi ka ni Ate Reg?
Yes na yes naman! O pakinggan natin kung ano masasabi ni Ate Reg sa iyong pagkanta. Bakit wala ka pa sa bahay namin? Si mama po kasi ayaw po eh. Baka mamaya. Kahit na anong mangyari dito sa Idol Kids, sa aming mga mata, especially sa akin, si Away isang superstar. Ang galing ni Gab. Feel na feel niya yung kanta. Tsaka iba talaga yung tingin niya sa akin. I have to say. Sa'yo lang siya tumuturo, Ate Reg. Ganun siya. I love you too. Sabi niya, oh, minamahal. Ako nga. I love you too, Gab. Forever. Hindi ko kaya. Alam mo, hindi ko makita ang Kuya JK mo kasi parang hindi niya na yata kaya. Hindi niya kinaya. JK? Grabe, para siyang epitome of charisma. Kung ano yung pagka-charmer ko back in the last competition I joined in, may tumalo na sa akin! May tumalo. Kaya medyo malungkot ako. Bakit? Tinalo na. I really enjoyed, as in sobrang nag-enjoy ako. You're 7 years old but you have great vocal control. And that's amazing for your age. I thank you, Gab. Salamat. Gab, gusto kong sabihin, proud na proud ang daddy mo sa'yo. Ibang ano yun? Ibang Gab naman yun eh. Pambihira naman. Ibang ano yun? Pero here naman, dito sa Idol Kids Philippines kasama ang ating audience sa pagiging judge. So get ready para sa ating fifth judge. I-lock in nyo na ang score nyo. Now na! Pagkatapos nga ng bawat performance, bibigyan ng scores ng live audience ang Kitty Hopefuls kung saan 100 ang pinakamataas. Ang Kitty Hopeful na makakakuha ng pinakamataas na average score mula sa audience ay automatic na pasok na sa live semifinals. At nakasa na nga ang scores ni Gab. Kaya naman, Gab, eto, pwede ka na munang maupo doon kasama ng iyong mga friends. Talagang support sila kay Gab. Ano kaya ang exciting kwento na hatid ng susunod na Kitty Hopeful? Alamin natin! Isa sa mga hindi malilimutang umaliw sa auditions dahil sa kanyang kakaibang jokes, ang dating Going Bulilit cast member na si Rifa. Anong tawag sa gulay mo puti? Ano? Eddie! Ifish! Nung napanood po ng kaklasmate ko po yung Idol Kids ko po, ang sabi po nila, Rifa, ang galing-galing mo. Kaso mali po yung joke ko nun eh. Ano naman kaya ang mga baon niyang jokes at kwento ngayong mid-rounds? Anong pinagkaiba ng araw sa MRT? Ang araw, sa buong mundo umiinit. Ang MRT, pinapainit ang ulo mo. Hindi man tumama ang jokes niya, tumama naman sa puso ng lahat. At handa na niya tayong muling pasayahin ngayong mid-rounds. Pa rin makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Pangarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. Ngayon ay dumating.
Napakahusay mo naman, baby girl. Rifa, kamusta ka? Okay lang po. Alam mo, napakaganda na pagkanda mo ginawa dito sa entablado. Pero bago natin kausapin ang ating mga judges, Balita ko, Rifa, may joke ka daw para sa aming lahat? Anong tawag sa naglalakad na isda? Ano? Eddie, amazing! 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 Amazing talaga pag ginawa mo pag-joke dito at performance mo. Pero ito, hindi to joke ha. Dahil ngayon, panahon na para pakinggan ang komento ng ating mga judges. Ready ka na, Rifa? Apo. Okay, umpisahan natin kay Sir Gary. So nakikita ko na kaya mong kumanta ng ganun, na damang-dama mo yung kanta, tapos kaya mo pang mag-joke. Mahirap gawin yung dalawang yun, ha? I'm so thankful, Rifa, na ikaw ay isang hopeful na idol kid. Bago natin tanongin si Ate Reg, sinasabi sa akin ni Ate Angge, may joke din siya para sa ating lahat. Yes! Yes, may joke. I have. Yes, okay. Ano ang tawag sa lumalakad na isda? Ano? Amazing! Okay, let's go to Ate Reg. Ako na-amazed ako kasi para sa isang 92 years. Yung vibrato niya eh. Parang parang nag-uumpisa ng mabuo yung kanyang boses. That's one of the things na na-appreciate namin during the auditions kasi yung bang ang liit-liit niyang tao pero yung boses niya, di ba parang ang laki tapos naiintindihan niya yung ginagawa niya, alam niya kung ano yung gagawin niya. So, I think na-impress kami doon. Kaya ka nandito ngayon, di ba? Thank you po. Maraming salamat sa ating judges. At kayo naman mga kapamilya, our fifth judge, oras na para mag-score para kay Rifa. Isa na nga kaya kinagabat Rifa ang makakakuha ng highest scores from the studio audience? Ano naman ang pinaghahandaan ng mga susunod na kids? Maging kasing memorable din kaya ang mid-rounds performance ng susunod na Kitty Hopeful na si Francesca. Bukod sa kanyang infectious smile, nakilala natin si Francesca bilang kontesera at ang kanyang inspirational song noong auditions. Na-feel ko lang po yung song na ilang beses ko na po na-try na mag-reach ng dream ko na I keep failing na ngayon nandito na ako. Pero bukod sa pagkanta, ano pa ba ang hiling niyang gawin? Ang pinaka-paborito ko po sa kanila ay declamation po. Binuboost po yung confidence ko pag mag-socialize po ako sa ibang tao. Ang topics mostly sa declamation ko ay global warming. Ang mga personal pong takeaway po sa mga declamation ko po ay dapat natin po pangalagaan yung earth na para hindi po ma-destroy. Aba, bata pa lang ay mulat na si Francesca sa nangyayari sa mundo. Ang kakantahin kaya niya ay isa na naman kayang power ballad na gigising sa ating ngayong mid-rounds. Masyadong halata, bato sa langit. Ang mataba ay huwag magalito. Bato sa langit. Ang mataba ay huwag masyadong
Ibang attitude talaga ni Francesca. Malalaman na natin kung ano ang masasabi sa'yo ng ating Marcy Angge. Jessica, you got me. Hi, wow! Grabe yung energy mo sa stage, ang lakas ng dating mo. Sa totoo lang, pag napapanood kita kumanta, parang mas nai-inspire lang ako. Ganun yung feeling. Congrats. You are very talented, sweetheart. But what I like about the performance is that I thought she was talking to me. May mga ganong performers na kahit sandali ka lang tignan, parang intended sa'yo yung kanta. Actually, kaming lahat, inaral namin yon. Pero ikaw, for some reason, parang innate, I guess. Talent yon. Correct. Right? So, congratulations. At ngayon, syempre, mararamdaman din natin ang connection nga ba ng ating studio audience para mabigyan ka ng magandang score. Kaya naman, i-lock in nyo lang inyong mga score para kay Francesca ngayon na. Pwede ka munang mag-join sa iyong mga friends. Francesca, thank you! Ready na ang next Kitty Hopeful. Pero bago siya kumanta, babalitaan mo niya tayo na ano nga ba ang bago tungkol sa kanya. Let's watch this. Ang next Kitty Hopeful na si Zoe ay nag-audition na may gamit na gitalele. Pero mas pinili ng judges na pakantahin siya ng a cappella. Okay lang ba kung ulitin mo yung pagkanta na wala yung guitar lele? Sige pa. Okay ka ba doon? Apa. Sige, isa pa. Walang higit sa'yo, ikutan pa ang mundo ako'y babalik sa'yo. Okay. Thank you. Yun! That's it. Dito namin nakita kung bakit kasama ka sa Idol Kids Philippines. Mas kilalanin pa natin ang mga unang inspirasyon ni Zoe sa pagkanta, ang kanyang pamilya. I'm the only girl in my family because I have 2 brothers. Pero meron po ako mga sisters po, yung mga pinsan ko po, mga girl pinsans ko po. Naka-form po kami ng girl group po, na kaming trio po. Ang tawag po ng girl group ay Charms and Harmony po. At gumawa din po kami ng YouTube channel po. Ngayon po, dahil sa Idol Kids, sana po mas marami po na parang mga followers po. For sure, you're on your way sa pagiging viral, Zoe. Pero ito kayang mid-round song mo ang tutupad ng iyong goal? Sana ang buhay ay walang dulo o hangganan. Sana'y wala ng taong mahirap o mayaman. Sana'y isa ang kulay, sana'y wala ng away, sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y pag-ibig na lang ang isipin, sana'y magkatotoo.
from that beautiful song and message, ngayon pakinggan natin ang message naman ng ating Idol Kids judges. Sir Gary? Ang inisip ko, sana kumanta siya ng isang kanta na bagay sa itsura niya. Because you're very pretty, Zoe. Yes, you are. Tapos kinanta mo ang kanta na to, bumagay talaga sa boses mo, hindi ka masyadong bumirit dun sa itaas, pero dito ka bumirit sa puso, at yan ang lumabas, at yan ang nasalo namin lahat. So, thank you so much, Zoe, because you touched my heart. Thank you po. Pero alam mo, Rob, ito Yes. siguro may mga mag-agree din sa akin. Habang pinapakinggan ko kasi si Zoe, parang sobrang angelic voice. Ang naaalala ko sa kanya ay si Ate Carol Banawa. Yes. Kasi ganun din kaganda yung boses ni Ate Carol Banawa. Thank you so much sa ating judges. Now, to our kapamilyas in the studio, our fifth judge, it's now time to punch in the score for Zoe. Maraming salamat, Zoe. Palakpakan po natin, Zoe! We'll see you in just a bit. Ang susunod na Kitty Hopeful ay handa na with a winning performance. Pero bago niya ipakita ang kanyang galing, ano pa kaya ang iba niyang ganap sa buhay? Panoorin natin to. Ibinida ng next Kitty Hopeful na si Ayen ang hilig niya sa pagsa-scrapbook at na-immortalize pa ang kanyang audition nang makapagpa-picture siya kasama ang judges. Pero bukod kay Judge Gary, naging memorable din ang audition ni Ayen dahil sa kanyang malumanay na pagkanta. Yung soft tones mo, ironically, soft yung tones mo, pero yun ang pinakamalakas mong asset. Thank you po. Paano na kaya nilagay ang memorable moment na ito sa kanyang scrapbook? Ito po, parang previous page pa lang po to kasi po kakagawa ko lang po siya nung after ko po sa first round ng Idol Kids po. Yung mga pwede ko pong maging tips para po mas gumanda ang pag-scrapbooking niyo po is try niyo po gumamit ng mga old magazines pang lettering po or pang design tulad po nito. Pero ang pinaka-importante po sa lahat sa paggawa ng scrapbooking ay ang pag-i-enjoy po. Tama yan! Lahat ng ginagawa, dapat di nakakalimutang mag-enjoy. Pero mag-enjoy din kaya ang judges at ang audience sa mid-rounds performance ni Ayen? Ako'y umusbong sa tabi ng pasig, nakis na ng ilog na timang tubig. Lumaking paligid ang bundok na umuusok. Langhap na langhap ang amoy ng basurang pulong. Anak ng Pasig naman kayo, kalat doon, kalat dito.
Ayan! Hindi lang yung mga kapamilya natin ang nag-enjoy sa performance mo, pati yung mga Kitty Hopeful sa papalakpak, di ba? Gaano kaya ka-proud ang ating Idol Kids judges sa ginawa mong performance? Let's ask Sir Gary. Lumapit sa akin kanina si Kuya JK. Sabi niya gusto niya yung mga low notes mo. Agree ako sa kanya. Hindi niya sinasabi na ayaw niya yung matataas na boses mo. Pero naintindihan ko siya kasi yan pwedeng linisin pa ng todo-todo. Ito sang innocently. Bata yung nagsasabi na, hoy, huwag tayong magtapo ng basura sa ilog at dagat. Pag nagdalaga ka pa, mas gaganda pa at mas gagaling ka pang kumanta. Thank you po. At kung gusto niyo magpatuloy ang story ni Ayen papunta sa live semifinals, all you have to do sa lahat ng ating mga kapamilya, our fifth judge, is vote for her and give her a big score. And you can do that right now. Habang tumatagal ay mas nagiging critical na ang judges sa kanilang natutunghayang performances. Parang mas naramdaman ko na medyo may kaba ka ngayon. Iba rin yung factor ng environment kasi mas maraming tao ngayon. Thank you po. May mga parte lang nung song na medyo nawawala tayo sa tamang tempo. Meron ding mga kailangan pang improvements, of course. Wala namang perfect performance. Thank you po. May mga parts na kailangan mag-ingat, no? Especially dun sa parts na matataas. Thank you po. I am so happy na umabot ka dito. May ibang mga tono sa pagkanta niya kanina, medyo mali yung tono. Thank you po. Hindi siya masyadong malinis. Merong mga part ng kanta na pwedeng maging mas malinis pa. Imbes na iyugyog, mas iduyan. Iduyan? Ganyan na ganyan ang audition performance ng huling Kitty Hopeful ngayong gabi, si Clyde. Naging mapuso nga ang rendition ni Clyde ng awiting Ako Naman Muna na para ka lang hinehele habang siya ay pinapakinggan. Yes! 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 At yes na yes rin sa mga maraming kapamilya ang performance ni Clyde dahil ito ay nag-viral, pinuri at pinag-usapan with millions of views online. Wow! Yung kinanta ko po yung Ako Naman Muna po, marami pong nakapanood and sobrang thankful po ako kay God. Hindi po alam ng mga tao na nung pandemic lang po ako kumanta. Kasi po, ang una ko pong hilig ay pagsasayaw. Nahiligan ko pong sumayaw dahil nanonood po ako ng K-pop groups kasi po si ate, naglalagay po siya ng mga K-pop sa flash drive tapos sinasaksak niya po sa TV and ginagaya ko po. K-pop rin pala si Clyde na hindi mo aakalain dahil sa shy type vibes at soothing voice niya. So, ano nga kaya ang inihanda niya for mid-rounds? Mala K-pop kaya? O isa na namang mapusang performance? I can live, I can love, I can reach the heavens above. I can right what is wrong. I can sing just any song. I can dance, I can fly, and touch the rainbow in the sky. I can be your good friend. I can love you until the end. It took you so long to make me cry, so I will know the reasons why. I'm so lucky I
Yes, Clyde! Yes, you can! At ang napansin ko, all throughout your performance, nakangiti lang si Sir Gary. Narinig mo yung mga comments namin sa ibang mga kiddie hopefuls. Isang bagay, isang salita na hindi ko pa masyadong naririnig is the word authentic. Your voice, boses bata. Pero authentic na boses na bata. Na yung tipong pag narinig mo, madadala ka talaga kasi iba talaga eh. Ang sarap pakinggan ang kahit anong kantahin mo. But for all of our kapamilyas, we're just wondering kung ano nga ba definition at spelling ng authentic, Judge Angge. Spelling ng authentic? Yes. A. Okay. Yes, meron. U. T. Oh. H. Oh. E. Tama. N. T. Malapit ka na. I. Yes! Lapit na! C. S. Authentics! Lahat may S talaga. Napakahusay mo talaga. Palapakan po natin, Judge Angge. Pakinggan natin ang komento naman ni Judge JK. Ang galing nun. Anong comments mo? Ang ganda ng ginawa mo sa audition rounds. Ang ganda ng ginawa mo sa mids rounds. Pero medyo pantay lang sila. Yes. And I was just hoping to see a little bit more from Clyde. Pero, may sinabi ko kanina, duyan. Yun si Clyde. Duyan. Inihele. Inihele. Hindi masamang bagay yun kasi maganda yung ginawa mo. And here I am hoping na mas maganda pa yung magiging performance mo kung magkikita tayo sa live semifinals. Now, studio audience, our fifth judge, if you want him to reach the live semifinals, all you have to do is vote and give him a big score right now. Ang unang pangalan na babanggitin ko ay ang Kitty Hopeful na nakakuha ng highest average score mula sa studio audience. With an average score of 98.11%. Pasok ka na sa live semifinals. We say congratulations to Clyde Clonco! Congrats, Clyde! Congratulations! Anong nararamdaman mo, Clyde? Kasi, Clyde! Clyde, para sa'yo ang golden ticket na to. Congratulations, Clyde! Alika na, ihatid na kita sa unang platform na iyong tatayuan. Muli ka, pamilya, pasok na sa live semifinal si Clyde! Kids, listen up. Hindi pa tayo tapos. Dahil may dalawa pang Kitty Hopefuls na sasama sa kanya ngayong gabi. And, idol judges, nasa inyong mga kamay ang kapalaran ng remaining Kitty Hopefuls. This time, you can now discuss and deliberate the two names na papasok sa live semifinals. During deliberations, sinamahan ko muna ang Kitty Hopefuls na mag-relax backstage. Kasi ano na tayo dun sa ano eh. Tama. Ang hirap naman. Marami kayong ano kanina, marami kayong Good points.
good points. But ako, ang hirap kasi... For me, pinakamalinis yung kanta. Out of the three of them. Okay. Yeah. But again, naalala ko yung performance niya for some reason I guess memorable. Sino nga kaya ang dalawa pang Kitty Hopefuls na makakarating sa live semifinals? Congratulations to Clyde Cuanco! Si Clyde na nga ang unang Kitty Hopeful na pasok sa next round, ang live semifinals. At pagkatapos ng mahaba at masusing talakayan ng idol judges, dalawang Kitty Hopefuls pa ang magpapatuloy sa kompetisyon. Sino nga kaya ang kanilang mga napili? Idol Kids judges, it's time! Sino nga ba ang unang Kitty Hopeful na dadalhin nyo papuntang live semifinals? Let's ask Judge JK. Dumating kami dito sa desisyon na to kasi kung pwede mong ilagay sa isang bote ang entertainment, yung, grabe, meron siyang boses. Ay, alam niya paano gamitin yung boses niya at yung karisma. Ang pinili naming dalhin sa live semifinals ay si... See you sa live semifinals! Gab! Ayun, nakunin mo na yung golden ticket! Oh my God! Grabe, Gab! Ayun na talaga ako. Iuwi mo na siya Ayaw na po niyang bumitaw kay Ate Reg. Iuwi na talaga siya ni Ate Reg. Go, Gab! Gab! Gusto kitang tanungin. Kanina ka pa nakayuko, ano ngayon ang nararamdaman mo? At naku, nakapasok ka! Mas na-pressure po sa next round. Ano sabi mo kay Ate Reg? Gusto mo ba po talaga ako iuwi? Ano ang sagot mo doon, Ate Reg? Gusto mo daw ba siya talagang iuwi? Uwi ko na talaga yan! Well, mga pamilya, pasok na sina Clyde and Gab sa live semifinals! Congratulations, guys! But judges, Yes. isang pangalan na lang ang hinihintay namin ngayong gabi na magpapatuloy pa sa ating live semis. At ang mabigat na desisyon na yan ay manggagaling sa inyo, Sir Gary. Meron akong mensahe para sa lahat ng mga Kitty Hopefuls. Di ba? Nag-usap tayo kanina. Kahit isa na lang ang makakalusot, hindi ibig sabihin hopeless na kayo. Hopefuls pa rin kayo. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Always carry it in your hearts. And because of the versatility sa nakita namin sa hopeful na ito, ang pinili namin ipasok sa live semifinals ay si... You are going to live semifinals, Francesca. Congratulations! Francesca, yes, that is you! Kunin mo na ang golden ticket mo from Judge Angge. Wow! Hindi pa rin siya makapaniwala hanggang ngayon. Even the parents are celebrating. Francesca, we are so happy for you. Can you tell us, ano nga ba ang tunay mong nararamdaman ngayon? I'm happy, very, very happy. I can't speak. It's okay. We can feel your emotions right now. And Francesca, panahon na para tapakan ang iyong platform dahil pasok ka na sa live semifinals! Congratulations, Francesca! Sumainyo ang spotlight.
At hindi lang spotlight ang sumainyo dahil sumainyo rin ang golden tickets na magdadala sa inyo sa next round of the competition, ang semifinals. Maraming salamat syempre sa ating studio audience. Thank you so much. At syempre sa ating idol judges. Kaya naman mga kapamilya, kapatid at ka-A to Z, we will see you next time para sa susunod na pasikatan ng mga batang idol ng bayan. Ako po, si Rob Domingo, kasama ang ating legendary momshi, Miss Julina Magdangal, and this is Idol Kids Philippines! Sobrang saya po. And nakaka-proud po sa sarili kasi hindi ko po expect na mananalo po ako. Hindi ko po in-expect na ako yung tatawagin. Hindi ko po ma-explain yung yung na-feel ko. Nung dinawag po ako, tumalon po ako, gumali po ako. Pakasaya ko po dun. Ang gagawin ko po sa semifinals is paghahandaan ko po ng maayos. Gagawin ko po yung pinaka-best performance para po sa family ko po at sa akin rin, sa sarili ko rin po. Ang gagawin ko po sa semifinals ay magpapawi na po ako kay Ma'am Regine Velasquez Alcacid. Next weekend, 2 more groups ng Kitty Hopefuls ang haharap sa mid-rounds. Humanda na sa mga marami pang amazing performances. Yung ramdam na ramdam mo yung song. Yes. Kahit matataas na part, talagang buong-buo pa rin yung boses mo, hindi siya nagbabago. You have this voice quality na para akong nanood ng musical. Pag narinig ko ang kanta na to na hindi kita nakita, I would think na ginawa ito ng isang professional singer na matagal nang kumakanta. At abangan ang mas intense na announcements. With an average score of 99.47%. Pasok ka na sa live semifinals! When you performed kanina, pang world class, it's wow. At ang pinili naming dalhin sa live semifinals ay si Dito lang yan sa Idol Kids Philippines.